ang ganda. Let's paano mo ating color? One, two, three. Dos, one, two, three. One, two, three. Ito na. Ito na. Magsikintan ka rin. Sarap dito! Iba ba? Dilit ko ito. Hoy! Tinawutang nakuha mo, JB. Iyong pa. Kahoy. Mama, sino nga? Baba ka muna. Wala akong video din dati.
daw? Wala.